ng bahagi ng Perez po, makakasama nyo para sa ating segment na usapang pangkalusugan. Nandito po tayo ngayon sa Cardinal Santos Medical Center. Kasama po si Dr. J.M. Ko, ang host po ng bagong medical program ng UNTV, ang Dr. Santos. Hi! Hello, good morning, Lynn. Good morning. How are you? And thank you for inviting us here sa iyong office. Well, it's our honor to have you here. This is Cardinal Santos. Yes, the reason I went here also, we wanted to ask you about osteoporosis. Okay. Nagiging problema na daw ng napakarami nating mga kababayan, lalo na ng mga lola at lolo, ang osteoporosis. Totoo ba yan daw? Totoo talaga yan, kasi nakikita man natin, humahaba na ang buhay ng mga Pilipino ngayon. So as our population ages, mas marami ng matanda ngayon, dumarating na po yung mga sakit na pang matanda. At kasama na dyan ang osteoporosis. Mm-hmm. Pag dinan nyo, marami na tayong nakikita mga lolo at lola na uhulog na data pa, nadudula, napa-fracture na agad, nababalian agad ang buto. Mm-hmm. Dito sa forearm, dito sa hips, yun. Nababalian ang buto. Mm-hmm. Doktor, ano bang ibig sabihin po ng osteoporosis? Oh, ang osteoporosis kasi nagiging marupok yung buto. Dapat ang buo natin, ang taga-suporta ng mga katawan natin, ang framework natin, dapat matigas talaga yan. Kasi ibang mga pasyente, nahulog lang, konting dulas lang, nadatapa, na nasasalan na yung sarili na dito sa kamay, nababalian agad yung buto. So, nagiging marupok. Nagiging marupok yung mga bones. Yan po ang osteoporosis. So, ano nangyayari doon sa loob ng bones nila? Bakit nagiging marupok? Yung mga laman ng calcium sa bone ay nawawala unti-unti. Oh. So, nawawala. Ibig sabihin ng mga lola at lolo, hindi pala inom doctor ng ano? Ng gatas for calcium. Maaaring isa yan sa mga risk factors kung bakit nagkakaroon ng osteoporosis. Mm-hmm. Kakulangan sa calcium. Pero may iba din risk factors eh. Mm-hmm. Katulad ng kulang sa exercise, mm-hmm, o kulang ng vitamin D na nakukuha sa sunshine actually. O, yung ibang lolo at lolo hindi na lumalabas sa ilalim ng araw. Maurawan do. Baka matim. Ako yan, naglalagay ng sunblock. So, kailangan pala ng buto natin ng sunlight. Oho. At kailangan din ng exercise. Oho, exercise talaga. Oho. Kailangan. So, at least yung usual mo weight bearing, paglalakad, pag-jogging. Mm-hmm. Oho. Oh, okay. So, yun pala ang nagiging dahilan kung bakit nagiging marupok. Mm-hmm. Kasi kulang ang mga lolo at lola. Bakit kailangan lolo at lolo ba ang... Kailangan ba merong certain age, doctor? Well, nakikita natin, after the age of 65 for females or after the age of 70 for males, mm-hmm, biglang dumadami yung mga nagkaka-osteoporosis, okay? Medyo malayo pa ako dando. Salamat naman. Kaya pala lolo at lolo talaga, mm-hmm, ang mga nagkaka-problema sa balag. Mga kasambahay, marami pa rin po tayong katanungan para sa Dr. J.M. Ko. Tungkol po sa sakit nga ng osteoporosis, alamin natin ano ba ang title symptoms, ang causes, ano pong pwedeng gamot, at paano ba ito may iwasan. Yan ang pag-uusapan natin buong linggo dito sa ating segment na Usapang Pangkalusugan.